Yo, good morning mga Gunters. Welcome back sa ating channel. Ayan, dito tayo ngayon sa reservoir. Dapat makalitaw yung mga sima sa ibabaw ng ating pamain. So kapag walang floater, ganito ang gagawin natin. So kapag may floater, kahit hindi na natin ibaon sa ating pamain itong hook. Ano? Huli tayo ng bangus. So ganito lang ang technique natin mga master. Ganito lang i-prepare natin ng pamain. Pwede sa karpa, pwede sa tamban. So dapat makalitaw itong mga sima, dapat makalitaw dito sa ating mga pamain. Right. Tapos itong isa, nalagyan natin. Ayan yung itsura ng mga master. Tapos na bulsin. Right. So ayan mga master, alright. Sana huli to. Huli tayo. Maliit.
Ganun pa rin. Tamban pa rin nahuli natin. Dalawa na. Okay. So dalawa na nahuli natin mga master.